ay yung sa kay Secretary Jess Robredo. In-inform natin ng Pangulo at natawagan ng Pangulo ang kanyang misis. August 18, 1986, yun yung first day of work ko. Kung saan si Jessie yung aking boss. Yun yung first boss, first work, first day of work, August 18, 1986. Tapos 26 years after, August 18, 2012, yun din yung day ng plane crash. Si Jess kasi was only 29 nung naging mayor siya ng Naga. Pagpasok niya, ang kalaban niya hindi lang politiko pero sistema. Maraming mahirap. Pero siya binangga niya yun head-on. Sa paniniwala na may pag-asang bumuti. Secretary Jessie M. Robredo po ay maituturing ng ama ng bayan, ng mga maralitang tagalungsod at ama ng mabuting pamamahala. Sapagkat sa sandali na siya ay aming nakasalamuha, nakita namin sa kanya ang pagmamalasakit, pantay at patas na pagtingin sa mga katulad naming maliit at maralita. Subalit sa mahal na kalihim, kami ay importante. Paalam po, mahal na kalihim. At sana magtagumpay tayo lahat, hindi para sa ating mga sarili, kundi magtagumpay tayo dahil maraming taong makikinabang sa ating tagumpay. At siguro yun yung nais natin ipabatid sa lahat. Mahalaga ang gawain ito, maliban lang siguro sa ating mga pamilya. Palagay ko kung may bagay na hindi ka maaari pagpalit ang pamilya mo, maliban lang siguro sa ating pamilya, ang lahat ng bagay pangalawa na lang sa ating gawain. Parang ang pakiramdam ko, he saved the best of himself for us. Pag nasa opisina masyadong seryoso, pero pag nasa bahay, willing na makipag-okrayan sa mga anak niya. Pag umuwi kasi yan, maririnig mo kaagad yung boses kasi sumisigaw. Nagtatanong yan, mga loves, andito na ako. Tapos ang unang tanong niya, nasaan si mama? Parang all the time, kahit may ginagawa siya, gusto niya nandyan ka. Siya yung baby. Hindi yung asawa kasi marami yung mga weird na mga gusto. Halimbawa, gusto niya all the time pareho kaming suot. Bumibili siya ng mga tela na gusto niya, papatahin niya ng polo, tapos meron din akong damit na, tapos gusto niya sabay namin ginagamit. Parang nung nawala siya, yung buhay ko, parang it's like the sound of one hand clapping. Parang hindi buo. Yung last niyang ginamit, yung may pantalon, may exercise shorts, na ginamit niyang pinakahuli before he flew to Cebu. Nandun sa likod ng pintuan ng kwarto namin. Until now, hindi ko pa yung nagagalaw. Yung mga damit niya sa cabinet, nakatira kami sa condo, napakaliit ng cabinet. Pero yung mga damit niyang nakahang, hindi ko pa din nagagalaw. Siguro ang hirap maka-let go kasi nasuspend nga yung grieving process. Parang madalas, hindi mo pa din iniisip na wala na siya. Parang madalas, parang yung pakiramdam, nandyan pa din. Siguro yung message ko, wag akong iiwan. Hindi ito yung mundong pinili ko. Nandito lang ako dahil sa kanya. Kaya para sa akin, mas misyon siya. Hindi siya ambisyon. Oh, punta. Ayan, umaasa maging macho. Nahulog. Hindi makabangon. Ang pogi. Thank you! Hindi ikaw. Thank you!
Even before pa ako ipanganak, yun na talaga yung tawag sa kanya. Siguro dahil pogi siya, kaya yun tinawag sa kanya. Humultuhin ako nun kung sinabi kong hindi. May time na parang ang dami kong nightmares. So sabi ni Mama, tumabi ka na lang muna kay Papa. Ewan, parang pagkatabi ko kasi si Papa, sobrang safe sa feeling. So every time si Papa nakapikit, nagigising ko siya, uy pa, tulog ka na. Tapos sabi niya, hindi, nagdadasal lang ako. Pero talaga, tulog na siya. Para every time nagigising ko siya, sabihin niya sa akin na nagdadasal lang daw siya. Tawag namin sa holding hands, Our Father. Siguro every August of every year, umiiyak ako. Lalo na ngayon, kasi parang emotional time talaga siya for me. Naalala ko yung moment na nalaman ko na nag-crash yung plane niya. Tapos nung tinawagan kami na wala na siya. As in, sobrang clear na clear sa utak ko kung ano yung nangyari nung week na yun. So, hindi ko talaga makakalimutan yun. Siguro never ko fully matatanggap. Kasi bata ko pa nun masyado. So, parang ang, sad na bata pa lang ako, nawalan na ako ng tatay. So, yun. Sana proud siya sa kung ano na kami na yun. Ako, all my life, kasama ko talaga dad ko. So, even though it gets sad sometimes, it's bittersweet. Parang, ako paulit-ulit ko pa rin paulit-ulit ko pa rin siya sinusubukang alalanin. Kasi ayokong may malimutan akong kahit ano. Yung video na naalala ko one time was my 4th birthday. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. I don't know how it is, but he always found the right words to say. So, I guess we're wired in that sense. A lot of people say it's a curse to be this emotional, but if I got it from Papa, parang I consider it a gift na you're able to relate to people. So, ayun. Pati yung pinapakinggan niya ng mga music, pati yung mga type niyang mga kwento, very jologs talaga. I think it also goes to show how simple yung dad ko. Ayaw niya ng mga sosyal-sosyal. Kaya yung mga maliliit na bagay talaga, as simple as those, parang he finds joy and pleasure in it. Tapos may squirrel ata kaming hinahabol ni Papa kasi never pa ako nakita nun ever in my life. So, hinabol-habol pa namin yung squirrel, tapos nawala siya bigla. Pero naghanap pa rin kami until I think both of us got tired na. Ang bigat ko nun, sobrang overweight ako nun. Pero there was no other way to transport me from one place to another. So, lagi niyang ginagawa. Talagang nakasakay ako sa shoulders niya. Ayan, napagal na. Pakarga na. Ay, nako! Nagpakarga na! Once it hits August 1, parang all I could remember talaga yung mga days leading up to August 18 of 2012. So, parang it takes a more conscious effort to get yourself together. Ayoko siya isipin. Ayoko. Parang hindi ko pa siya kayang isipin din. Kasi parang you would want to share those memories with your dad. Pero, ayun, he will always be there. I mean, nakapag-graduate akong college na wala siya. Pero never ko naman na-feel na wala siya. It's just that, it's one less person in the photos. It's okay, Pat. Don't worry. Papa's here. Feeling ko go Lasal pa rin sabihin ko sa kanya. Kasi yung go Lasal niya is parang it was his way of saying, fight ka lang ng fight. Patuloy lang. Parang no challenge is ever too difficult. Maybe it's our time to reassure him that we're okay. We're
We're gonna take care of mama and each other. And ayun, gulasal. Fight lang kami ng fight, no matter what. Kahit kasi nung nabubuhay pa siya, parating yung bilin niya sa akin, alagaan ko yung mga kapatid ko at yung nanay ko. Early on, alam ko na yung pinaka-importanting bagay siguro sa mundo ay yung pamilya. Kahit kung titingnan niyo yung handwritten note niya sa akin nung 4 years old ako, parang yung sentence doon, please take good care of mama. Parang dati hindi pa naman uso yung email, sobrang mahal ng long distance. Yung naisip na siguro sulatan ako. Meron siyang mga drawing na pag sinabi niyang playground, may drawing siya ng slide. Nung sinabi niyang malamig or snow, actually drawing niya aircon. Sabi niya dati hindi pa uso yung mga emoji. Pero parang, much has been said na si Papa was way ahead of his time. Yung living simply sa tingin ko, hindi yun na ituturo. Nakikita mo lang yun or ganun din yung nakasanayan ko. Kapag tiningnan mo dati yung cabinet niya, meron siyang mga favorite na mga t-shirt at mga shorts. Ito yung mga t-shirt na alam kong at some point, gusto na siyang itapon ng nanay ko kasi alam mo yung sobrang luma na and ang tagal-tagal-tagal na. Pero parang parati niyang sinasabing hanggang kaya pa namang gamitin, bakit ko kailangan bumili ng bago. I remember, yung week bago siya mamatay, naalala ko pumunta ako sa kwarto niya. At sabi ko, alam mo, parang tama ka. Parang it makes sense na parang kailangan ko na siya gawin soon. Pero naalala ko yung huling tanong ko sa kanya, kailangan mo kong tulungan. You have to help me write my story. Wala pa akong kwento. And in reality, parang tingin ko siya yung gumawa ng umikot sa kanya yung kwento. Siguro sasabihin ko na kasi yung degree ko ngayon, yun din yung exact same degree niya almost 19-20 years ago. Ito yung point na sinasabi nga na you make peace with who you are. Kasama yun sa kwento ng buhay mo. At parang tingin ko malaking bagay na kahit andito pa siya, nawala man siya, yung impluensya niya ay nandyan pa rin. At sana, years from now, years later, parati pa rin siya nandyan para gabayan kami lahat. Yung buhay ng asawa ko, hindi naman siya naging madali. Yung pinanggalingan niyang pamilya na meron mga physical disabilities. Yung kalaban niya sa amin, pinaka-powerful politician sa amin, na ginawa yung lahat para i-discredit siya, ginawa yung lahat para maalis siya sa pwesto. Yung mga kasong hinarap ng asawa ko, hindi biro. Lahat na klase sa ombudsman lang yata, parang 70 plus na kaso yung final sa kanya. Bawat eleksyon, kine-question yung citizenship niya. Alam mo yun, pero siya, eyes to the ball. Kasi nakita mo na yung struggles ng ordinaryong tao eh. Na mas konti yung, siguro mas relative sa'yo, mas mahirap yung katayuan, napakaraming dahilan para tayo ay mawalan ng pag-asa. Pero mas marami pa din yung dahilan para kailangan tayong umasa. At pag tiningnan natin yung mga dahilan na kailangan tayong umasa, wala ding dahilan kung bakit yung imposible maging posible. Pretty in the stars are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do? Much more than I'll ever know, and I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think